question mm. about limitation. Okay. Uh, kanang, Mr. Yami, papa ba? Anas, papa na. Kaya ka mga, mga western countries, kanang ham mga super high-tech jet fighters na gamit na sila o anti-magnetic or anti-gravity na mga, mga kanang technology. Pero ang sa limitation ba, I think the Catholic Church has the sole kanang muna siyang authority to explain yun na nga mulutaw ang tao niya. Ako, ganahan gyud ko makabaw nga no yung tao ang hmm. tao without anything okay. ba So, bro Wendell, bakit, bakit nag, nag elevate ang tao bro bro Wendell uh, during sa exorcism bro Wendell? Una, uh, may levitation na uh, galing sa Dios, may levitation na sa demonyo. Uh, kadalasan ipakita ng mga fallen angels ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan sa katawan kung saan sila nananahan. Pero merong levitation, kaya nga, kailangang investigihang mabuti ng simbahan dahil meron ding divine in origin. Sino ba yun? Uh, si St. Joseph of Capertino. Kung tingnan natin, siya ang santo na habang magmimisa, nasaksihan ng karamihan ang kanyang paglitaw talaga. Oh, so, yon ay confirm ng simbahan na divine in origin. Pero, yung levitation na demonic ay sa kapangyarihan ng demonyo yon Kaya nga, mariing ipinagbabawal sa simbahan yung mga practices ng ibang mga uh, pagan religion, yung mga exercise nila, no? Dahil makapabukas yan sa tinatawag na sakra, yung pintuan na pwedeng daanan ng mga fallen angels. Yung sinasabing sa pamamagitan ng energy, mapansin ninyo, mayroong mga nakasuot na kulay itim, na may dragon, na kumakasuot yan, ang nagbibigay lakas ay ang energy. Yung mga eksperto na exorcist, uh, sinabi nila, yun po ay produkto ng the New Age movement. Yung New Age movement ay revivalist ng tinatawag na uh, Gnosticos noon o Alvigensian heresy. Nawala na yon sa pagtakbo ng panahon, ngunit nagpatuloy ngayon ang kanilang mga agawain sa pamamagitan na tinatawag na the, the New Age Movement. Pinakilala nila na mga energy lang ito para ang tao ay hindi matakot. Pero ad ayon kay Father Joseph Sikia, walang uh, scientific uh, proof na ito'y sa energy. Kundi ito'y tinatawag na fallen angels. Kapangyarihan ng mga demonyo. Walang pagkakaiba din sa mga aral. Napansin ninyo na kung mahina ang katawan mo hanap ka ng puno yakap ka sa puno magbibigay yan ng energy yun po part din sa the new age movement ang puno magbibigay ng energy pero hindi nila alam posible ang puno ay infested at sa pamamagitan ng fallen angel, siya ang mabibigay na tinatawag na enerhiya. Yun po, bro, John Ray. Eh, maraming salamat, bro. Wendell, aso uh, so sister, um, okay na ba yun, sister Kring? Kalaan pwede gamay pa sa levitation ka ng, saan man ako? Pa, pa paano ko man i-share ba na? Ngano'ng mulo dyan siya? Kanang, mayon ako na, through kanang God, duhara ka, rag, way na mulo mulupad ang tao, God or demons. Ngayon pa dyan, ngano'ng mulupad man yun? kung no string attached ba ano naman yun? may naga ko draw in na energy, may sasanti na. kung sa Dios yon po'y sa pamamagitan ng supernatural power kung sa Dios tulad sa nangyari ni Saint Joseph of Cupertino na lumilipan talaga extraordinary gifts of the Holy Spirit na yan. pero pag demonic iyon ay tinatawag na preternatural power yon ang pagkakaiba demonic preternatural power sa dios ay supernatural oh. so bakit sila ay lumilipad pati na ang mga demoniac yung possess dahil ang mga fallen angels ay makapangyarihan kahit sila nagiging fallen man ang kanilang kapangyarihan ay hindi natanggal. Nananatili at ito'y ginagamit nila laban din sa atin. Kaya may makita tayo na mga posis na sumusuka ng pako o kaya posis na habang nagsagawa ng solemn exorcism, biglang nawala. Oh, Yun po isa pamamagitan ng preternatural power. O hindi yung tinatawag na energy, energy lang dahil yung term na energy, yung galing sa the new age movement. Kanilang oh. pinangalanan na energy para ang tao ay hindi matatakot na ito pala ay sa demonyo. Mm. Brother, Brother ko ba? Kata ba si Bishop? Ah, Jovi bitaw? Kanang, able dahil siya mo Yes, uh, extraordinary uh, gifts of the Holy Spirit tulad ni Father uh, Padre Saint Padre Pio. Meron siyang by location. San Isidro Labrador, meron silang by location. At hindi lang 'yan, naglimited din si Bishop Chupilo Kamumot. So, sa ngayon ay nasa kanya na ang titulong Servant of God. Kanang kato si kato Archbishop ba Jabilo ka momot kay na ako na tinamatay na pari sa pari sa late niya kanang kanang di ba wala naman ang grooming na spirits no pero kato lagi kay katong katong soul daw ato na priest kay anha niya ni kumpisal like kinakabasa ko na libro oh so yun ang tinatawag na by location o kaya ay uh, extraordinary gifts maalala natin na may pare na ipinadala ang Vatican to investigate St. Padre Pio noon. Kung makita nyo sa movie ni St. Padre Pio, nalaman ni St. Padre Pio na yun palang pare na pinadala ng Vatican during sa Nazi War ni Hitler. Merong isang sundalong German na uh, tumatakbo patungo sa kanyang simbahan pero sinaraduan niya ng pintuan sa simbahan, di pinapasok at napatay doon sa labas ang German soldier na yan. Yun ang daladala niyang kasalanan. Pero anong sabi ni uh, St. Padre Pio? Na alam ko yan dahil nandun ako nang nangyari iyon at huwag kang mag-aalala inabsulto ko sa kompisya sa kompisalanan ang kasalanan mo Brother Wendell, i, I clarify clarification lang ni kay mo na kayo na ako kay nomdom ba na katabi tong pare lagi sa lete na namatay niya ni Antonia so na na judi ay kana mo rag kana na judi pagkakataon ba na ing ana na ang ang, ang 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 kagay pwede mo confess bu confession pa dadeng na well ah uh, yun ay private revelation na yon uh, kapatid. Pero kailangan ba ang kaluluwa mangungumpisal pagkatapos mamatay? Hindi na. Bakit? Dapat ang kumpisal ay mangyari habang buhay pa tayo. Yon ang lilinawi natin. Kung meron mang nagsabi na may kaluluwang nangumpisal, posible nakipag-usap. Hindi nangungumpisal. Di naman nila alam talaga kung nangungumpisal ba yon o nakipag-usap lang. Dahil ang doktrina ng simbahan natin, ang pangungumpisal ay mangyari lamang habang buhay, ta buhay pa tayo. Ah, dahil habang buhay pa tayo, pariho tayo ng isang isang kolon. Di po ba? Yung kolon na ginagawa, isang katulad yon sa putik. O, oh, Pinuporma siya, pinuporma siya hanggang maporma bilang kulon. Nung siya'y ginagawa pa, uh, ang pagporma ng naturang kulon, uh, pwede yung ma... ma ma-edit oh, ma mo, ang laki niya, o ang kulay niya, pero... Pag ang naturang kulon ay titigas na, di mo na yan muling maporma. Ganon ang kaluluwa sa tao pag mamatay na. Final ng haharap sa hukuman. Okay. Salama. Welcome, Sister.